Heto na naman ang selebrasyon sa bagong taon. Putukang umaatikabo. Kaya ang mga alagang hayop gaya ng mga aso, pusa, ibon at maging mga isda, hindi na malaman kung saan magtatago. Acoustic violence ang tawag sa nararanasan ng mga hayop sa gitna ng nakabibinging ingay. Nakaka-stress yan. May mga pag-aaral na talaga. Sabi mo, naobserbahan mo na para nagpapanik. May mga iba, kinamamatay pa nila yan. Kung maaari, doon lang sila sa loob ng bahay. Ganito rin ang payo ng pet owner na si Ria. In terms of the holidays, isama. Kailangan isama. There's not much we can do but just comfort them. If you can keep them inside the house during the actual towards midnight na fireworks and all, you should. Inside na lang. Just keep them indoors. Bukod dito, may iba pa raw paraan para maibsan ang stress ng mga alagang hayop ayon sa Philippine Animal Welfare Society at Eco Waste Coalition. Palakarin ang mga alaga bago pa magputukan para makapag-ehersisyo ang mga ito. Siguruhin nakakain at nakainom na ng husto ang mga hayop bago sila ipasok sa bahay. At hayaan sila magtago sa ilalim ng kama sa kasagsagan ng putukan. Makatutulong din daw ang paghaplo sa mga alaga. Pero para masigurong ligtas ang lahat, pakiusap na may-ari ng Malabon Zoo na si Manny Tangko at ng orangutan niya si Pacquiao, huwag na lang magpaputok sa pagsalubong sa bagong taon. Huwag po tayong gagamit ng firecrackers tong New Year's po at para po sa mga hayop din natin. Ang aso po, ang man's best friend, can hear 4 times more distance than a human being. Sherian Torres, GMA News.